Alexa, happy birthday. Ayan, pawin na kayo sa pili. Si Alexa. Ayun na, ayun na. Ay, napikay. Hi. Salamat. So, po maraming tao eh. Salamat. Ayan, kasama Salamat natin. Sam. Dito sa Lolo Sam. Salamat. Ayan, dito tayo sa sentro ng Naga sa may Pure Gold, Sentro Naga. Ayan. Kasama natin yung ating birthday girl. Ayan, si Alexa. Kawin na. Siyempre si Madison kasama rin natin. Ayan. Sa likod. Tayo sa may harap ng Pure Gold Pili. Nandito tayo. Ayan, shoutout sa Pure Gold Pili. Tayo sa ano. Happy birthday Alexa. Ayan, shoutout sa mga taga dito sa Naga. Siyempre kasama natin si Mother. Shout out. Nandito tayo sa may kahabaan ng Elias Angel Street sa Naga. Yan. Babay na.